mini bangka. Here we are again. Paligiran kami ng bundok dito. Dalupirip proper. Yan yung tinatawag na dalupirip. Sino nagsasabi na mahina ang XRM? Ganda ng daan dito. 60 pesos. Right, 26 kilometers to Baguio City. Alright, good morning mga kaibigan. Good morning mga Kamoto Master PH. This is your Mono Master PH. This day, bibiyahe na naman tayo ng Itugon, Benguet. Yes, you heard it right. Biyahe tayo ng mismong Itugon, Benguet proper. So, meron na naman tayo ulit na pupunta na kasal. And gamit na naman natin itong Honda XRM 125. Dadalawa lang kami ngayon. And may dadaanan kami doon sa isang barangay sa Cayapa, Lawigan, Cayapa, Nueva Vizcaya. So sundan nyo mga kaibigan ulit ang biyahe natin. Hindi tayo gaano makakapag-video sa nadaanan natin kasi yung last na vlog natin ay pag-video na ako doon. So baka magsawa kayo sa mga doon na lang sa magagandang spots na lang. Hindi na tayo gaanong mag-video sa mga hindi naman magandang spots. Gura na tayo mga kaibigan. And syempre naka-full tank tayo kasi walang pagpagasan doon. Diretso tayo hanggang sa Itugon, Itugon, Benguet. Hindi ko alam kung anong barangay yun eh. May kasal kasi kami pupuntahan ulit. Right, let's go! Ayan mga kaibigan, dito na naman kami sa mini bangka. Hinihintay namin sa sobrang aga namin kahatid sa amin doon. Ayan, nandyan na sila. Here we are again. Diyan na kami, malapit na. Ano, napapaligiran kami ng bundok rito. Puro bundok yan. 360 degrees na ikot. Yan, nandito pa kami sa mga siguro 10% papunta sa destination namin. Puro bundok, ilog. So yan, malinis pa naman yung mga motor. Dito na kami sa isang kasama namin, daanan namin siya. Pupunta kami doon sa kabila. Tatawid muna kami dito. Galing na kami doon. Kaya lang, yung bahay nila doon pala. Motor niya yun. Yun yung gagamitin niyang motor. Putang Itugon. So, yan, maglalakad kami. Napakahaba ng bridge na ito. Kasal. Dahil bukas pa pala yung kasal, arrival lang ngayon. So plano ko kasi uwi din mamayang hapon. Ang gagawin na lang namin, diretso kami ng Baguio. Itong may pakana eh, pasal na lang kami ng Baguio. Kaya patutunayan ko sa inyo sa vlog na ito at tagusan ang daan from San Nicolas, Pangasinan. Daan tayo ng Itugon, Benguet, diretso ng Baguio City. Let's go! Let's try kung anong mangyayari. This is our first time na mag-travel. Let's go mga kaibigan. And mga kaibigan, after isang oras na pagmumotor namin, dito na kami. Yung boundary, papunta kami rito Tibang, pababa hanggang Itugon. Yan yun. Diyan tayo umakyat nung nakaraan, papunta doon Mount Ugo, papuntang Pikingan yan. Ayan mga kamoto, bound to Dalupirip proper tayo, barangay sa baba. Tapos itong malamig dito sa part na ito eh. So diretso tayo Dalupirip, tapos diretsong town proper ng Itugon, then bound to Baguio tayo. Let's try kung makakapasok tayo. Alright, biglaan lang ito. Alright, yan mga kamoto, may machine pang naiwan dito. May mga nagtrabaho, nag-widening sa daan dito. So doon tayo papunta sa baba, papuntang Dalupirip proper. So nung nakaraang vlog natin, doon tayo pumunta sa taas. Kung nakikita nyo yung sa taas na yan, dyan tayo noon. So yan, doon sa taas. Then yan, medyo bangin na ito. Mamaya ulit update ko kayo sa baba. Yan mga kamoto. So kikita nyo, apakataas. Galing tayo dun sa taas. Then yan, napakataas nito. Sakop ito ng Dalupirip, Itugon, Benguet. Ayun yung Dalupirip proper. Nadaan tayo dyan, may mga hanging bridge pa tayong madaanan. So galing tayo doon. Kung nakikita nyo yung poste na yan, nadadaanan natin yan pag pupunta tayo ng Mount Ugo, papunta tayo Uling. So yan, go. And mga kaibigan, dito na tayo sa malapit na tayo sa Dalupirip proper. Sa baba na ito. So nakababa na tayo. Pira pa rin tayo ng pira. Dadaling ko kayo hanggang sa makarating tayo sa Baguio. Ayun guys, andito na tayo sa
Dalupirip na ito. Ito yung Agno River mga kaibigan, yung pinaka inumpisahan ng Agno River. Ang bagsak ng tubig niya yan mga kaibigan ay sa mismong San Roque Dam. So yan yung tubig na galing sa Benga Dam at ang Buklaw. Kung mapapansin niyo, medyo greenish yung kulay ng tubig dyan kasi hindi talaga yan nauubusan all seasons. Kaya yung tatawirin nating hanging bridge, yung malawak yan. Kaya natin once riding. Ay mga kaibigan natin, let's go. Mga kaibigan, mula doon sa San Nicolas, kasi kanina yung kilometer ito nato 200 pa lang yan so ibig sabihin more than 37 kilometers pa lang tayo nagbubuo. Napakalapit lang pala talaga dito, lalo kung ma-develop na yung daan hanggang Baguio City, napakalapit lang pala. Yun lang, paliko-liko lang, kaya parang napakalayo. Meron lang kami nadaanan, yung kung tawagin dito locally ay nagsasayo. Ayan si nanay, yan o, ibig sabihin yan kukuha sila ng ng gold. Ayan yung kartula dyan sa ating hanging bridge. So one motorcycle at a time. Alright guys, as of now we are here at Dalupirip. We're going to Itogon proper with a back ride. Shout out. Sino nagsasabi na mahina ang XRM? Yan mga kaibigan, matinding akyatan. Chill lang. Mahirap pag binigla-bigla natin, kaya pag over-rev tayo mahirap sa makina. Yung makina yung tama lang, tamang bigay lang ng gasolina para hindi madadali yung ating connecting rod. Dito na tayo sa yan yung tinatawag na Dalupirip Central. Ayan, nasa baba. So galing tayo doon yan. So ngayon papunta tayo bound to Itogon town proper. Alright, 26 kilometers to Baguio City. Dito na tayo sa town proper ng Itogon Benguet. At merong daan doon sa pinanggalingan natin na diretsong Baguio, kaya lang mas pinili namin na dumaan sa Itogon proper para makita ko. First time ko pumasok dito, Itogon Benguet. So punta tayo ng Baguio City, tatawirin natin ang bundok na yan. May daan naman dyan, dito ang daan. Dyan dati yung nagkaroon ng landslide na marami namatay dito sa Itogon. Sa baba, dyan sa ibaba yan, tubig yan, tubig. Part na ito ng Itogon, napakataas niya, no? Dito kami, kalsada, tapos yan, makikita mo sa baba. So ayan mga kamoto, legit na legit, naalusot tayo hanggang Baguio City.
So yan, dito nga tayo sa Port General Gregorio del Pilar. So yan, sa PME yan mga kaibigan. Dito na tayo sa Baguio City. Pero 8 kilometers pa to Baguio City proper. So dito na tayo sa Luacan Airport sa Baguio City. Ayan, legit na legit, nakakalusot sa Nicolas hanggang Baguio City na mismo. Daan lang tayo ng Itogon proper, plantation ng Chinese pechay at saka yan yung Chinese pechay tapos repolyo. Yan, pasyalan lang namin yung isa kaibigan dito. Alright, Baguio beans mga kaibigan. Yan, Baguio beans. Yan mga katropa, nagdrakil ng kamatis. Ang lalaki ng kamatis na-sprayhan pala to. Ayan, adobo. Tapos ito yung anong tawag dyan, karni na may sili, 60 pesos. Not bad. Right, here we are, Rights Park, going to Mines View. We are here already in Baguio City. Ayan na tayo. Dito ko natatapusin tong video natin. Sa wakas, narating ko din ang Baguio for how many years? Almost 3 years na. Ayan, baka sakali lang kami. Ayan mga kaibigan, as of 6:11, dito na tayo sa Nicolas, Pangasinan from Baguio City. Yan, nasa Nicolas na tayo. So ginabi kasi kami kasi may mga dinaanan kami na mga kaibigan din. May kape pa. Yun lang no. Thank you so much for watching again.